Okay. Ito naman. Greetings pala ako kasi parang next video ko na to. Okay, good morning, good afternoon, and good evening mga Ka870ts. Keyboard, bagong keyboard. Okay, so matagal ko tong inaabangan. Matagal kong inabangan to na makarating dito at ngayon mahawakan ko na siya. Thank you Morgan Star Marketing for lending me this keyboard. Okay, so pag makikita nyo, ito ang Ajazz K870t wireless TKL mechanical keyboard. Medyo ang haba lang niya. Buti na lang nasabi ko siya ng tama. Okay, so tingnan muna natin sa box. Actually, maganda yung box niya. Medyo nag-upgrade na sila, no? From plain carton, ngayon may design na. In Chinese to, guys, ha? So, tingnan nyo na lang yung translating powers ko. May pictures naman nga kasi. Ayan, so mukhang sinasabi niya dito is mechanical switch siya. Okay? Dito, may ilaw. So, feel ko, maaliwalas. De, joke lang. RGB siguro to. Nako. Anong sabi? Ano guys? Alam nyo? Nako. Basta may something sa profile to eh. Siguro sinasabi niya OEM profile lang to. Tapos, ligaya. Nosebleed na ako. Ligaya. So, Windows compatible. Pero, pwede rin to sa Mac eh. Kaya nilagay nila Windows... yun. Ito pala. So, Apple and Windows compatible siya. Okay? So, dual mode rin to. So, pwedeng wired or via Bluetooth. Okay, ano pa? So, may NA codecs rin. So, ayan. Oh, yan oh. Mararamdaman mo. Maayos ang pagkagawa ng box nila. So, medyo may price rin to. Alam ko na sa around almost 2,500 to. Check out the links below na lang. So, yun lang. So, talagang feel ko medyo hindi na siya sa budget area dahil nasa 2,500 na siya. Maraming sa inyo magsisigaw na ng foul. Okay? Mahal na siya. Tapos, specifications, nakasulat dito, Type C. Type C. Ano pa? Tapos, USB 3.0. Hindi ko gets. Bakit mo kakaya? Di bale, huwag niyo ako pakialaman. Double shot ba to? Mukha naman double shot. Okay, sige, tingnan natin. Yun! Ay, colorful. So, may kasama siyang mga colored keycaps. And so, anong mga color ang meron? Shift. Anong color? Anong mga keycaps ang colored? Ito. Yung shift natin, dalawang shift. Dalawang alt na purple. Ito, control, dalawa. Windows, and yung parang right click na key. Anong tawag doon? Alam nyo na yan. Escape na pink. At saka FN na green. Okay, actually, ewan ko. Masyadong inaabangan ko tong keyboard na to. Gustong-gusto ko kasi siya. Nakikita ko siya sa pictures. So, sana pag ginamit ko siya is maayos siya. Okay, oo nga naman. Ba't ko pinipilit kunin yung Bluetooth nga to? Oh, mabigat siya, ha? Wow! Okay, maganda build niya, guys. Mabigat siya. Tapos, dalawa ba to? Okay. Nice! Ang kapal ng rubber niya, oh. Kapal ng rubberized fit niya, oh. Feel ko medyo sulit to. Ewan ko, first impressions pa lang to. Medyo parang feel ko sulit to. Okay? Teka, tingnan muna natin kung ano pala laman ng box para maitabi ko na to. So, white braided USB cable. Type C nga naman. Keycap cooler. Puti. Ano pa? Tsaka manual. Pero mabigat siya, guys. As in, mabigat talaga siya. So, siguro, ewan ko, pwede ko sabihin pa rin naman na ano. So, brown switches pala to, guys. Alam ko, brown. Okay. Anong pangalan? Ay? Huano? Huano switches, guys.
speechless rin ako. Parang first time ko siya narinig. Alam ko siya sa mouse lang eh. So, okay, so Huano switches. Brown dapat kasi is tactile. Hindi ko masyadong masabing tactile siya. Pero sure, hindi siya maingay. Hindi na siya ganun katakatak. Okay lang. So, meron dito mga yung wheel niya. So, for volume and lighting, depende. Pipindutin mo lang yung buttons. Ano ba? Sorry. Sobrang excited ko. Nag-research na ako konti kung ano mga function niya. At saka Bluetooth button at saka yung wired button. So, depende. Iilaw yan, alam ko. Pailawin ko pa ba? Pero maganda na rin naman eh. Huwag na yung first impression. Baka masyado na kayong matuwa. Mahaba. Okay? Pero, ayan oh. Oh, hindi siya magalaw, guys. So, meron dito yung LED. Sige nga, power on nga natin. Andito yung on-off button niya sa likod. Ito. Ay, walang tactile feedback. Wow! Oh ha? Oh ha? Kita ba? Sana kita sa overhead ko. Ganda, oh. Actually, maganda siya. OMG. No. No, mahal to. Nako. Hindi pwede, Ryan. Sige, parinig ko na sa inyo yung sounds. Ganda, guys. Ay, nito. Lason. Wheel. Okay. So yes guys, ayun na. Siguro yun na muna yung kaya kong paano sa inyo. Sa first impressions ko. Pero maganda to. As of now sa mga na-review kong items, baka ito yung maging favorite ko. Ganda. Kompleto siya. Ang kapal. Ang ganda. Ang kapal. Ganda niya, oh. Tapos may Ajazz pa dito. Wala na ako ibang masabi. Hintayin nyo na lang review ko. Subscribe to my channel and like my Facebook page and Instagram. Ganda na ito. OMG. Sobrang ganda. Ay, yeah. May mga macro pa siya. Tsaka, ano yung memory, yung parang lilipat ka ng Bluetooth device. See you next video. Bye-bye!